aking channel. Today guys, nandito kami sa may Alicante, kung saan makikita natin dito yung Barbara Castle. Ito siya guys, oh. Yan. Yan, napakataas niya guys. So, galing kami doon kanina sa may baba. Tapos bali dito yung entrance. Ayan. Ito yung sinasabi kong Castle Santa Barbara. Bali sakop ito ng ano guys, Alicante. Yan siya guys. Yan. Ito siya guys, oh. Sa may tuktok. Yan, dagat na siya. Oh. Napakaganda guys. Tapos diyan sa may gilid, halos napapalibutan na guys ng ano, dagat. Yan ang Alicante guys. Tapos dito sa may kaliwa guys, halos ano na yan, mga buildings na. Oh. Ayun. So ito pa lang yung pinakamugad guys. Pupuntahan pa natin doon sa may pinakatuktok. Yan. Umpisa pa lang ito guys. Marami pa tayong makikita dyan sa may ano, looban. Yan, ito. Dito muna talaga makikita yung view ng ano guys, ng dagat. Ayan oh. Napakaganda guys, oh. Oh. Ayun. Drink my water, come. There, there's hotel. I can see the hospital. Hospital, where is it? Hotel. It's hotel. Hospital, Marcelo. There. Hospital daw yun, hotel yun. Come on, let's go. Guys. Yan. Kailangan natin ng ano guys, magmas. Kasi maraming mga ano dito, mga turista. Yan, ito guys yung ano niya, yung map niya. Ayan oh. Oh. Meron din siyang ano, lift. Meron din siyang ano guys, CR. Ayan. So tara. Yun. Ito. Ang dami niyang ano guys, mga lagusan. Meron pa doon at saka pwede rin dito. Yan man. Ayan guys ang ano, CR. Ito
Oh guys. Ang ganda ng ano pagka build niya guys, oh. Talagang ano, mga bato-bato talaga. Ayan, oh. Doon guys, meron ding ano, restaurant sa may taas. Oh, akyatan talaga. Dito pa lang tayo sa ano, wala pa sa gitna. Merang bakyat. Ayun, oh. Ito guys, talagang bato na yan, oh. Talagang inukit lang nila. Yan. Ginawa nilang parang hagdan guys. Ayun, tapos may mga ano din sa may baba. Parang may mga kuweba-kuweba din siya guys, oh. Ayan. Pwede ka rin maglakad dyan. Ay, dito ang magandang location ng ano guys, magpicture. 'Di ba? Oh, kitang-kita mo yung ano, yung dagat guys. Oh, meron din siyang ano dito. Oh, ayan guys, napakaganda talaga, oh. Yan, wala pa tayo sa tuktok guys. Yun ang pinakamay tuktok sa bandaron. Nasa ano pa lang tayo guys, kalahati. Talagang napakaganda. Itong castle na to guys, free siya, free entrance. Wala siyang ano, walang bayad. So talagang ano lang siya, tourist spot lang talaga. Maraming mga nagpunta talaga dito, mga iba't ibang mga lahi guys. Hindi lang yung mga taga rito sa may Alicante, talagang dinadayo talaga to guys. Yan. Tignan din natin dito sa ano. Parang ano yata to guys, mini museo siya. Till all the noblemen diba? alle ridders. Maltese. Yan guys, ito yung mga picture ng mga sinauna dito. Oh. Oh, tingnan yung mga ano noon guys, mga kasuotan nila. Tapos ito, yung asukal.
Kung paano sila gumawa ng asukal no guys. Ang ganda niya. Yan, ito. Oh. Marmol guys, inukit nila. December, celebra el 22 de Nobyembre 1912 pala. Oh. Matagal na guys, 1912. So ito mga ano din guys, oh. Mga rock na inukit nila. Oh, di ba? Tsaka heto rin guys. Galing nila. So tara sa kabila guys. Tara sa may ano niya, pinakatuktok. Ayun. Sa dito. Casa del Gobernador. Ano to? Casa del Gobernador. Governor's house. Governor's house. Oh, okay. Wow. Naman pa niya. Ito naman guys, yung mga ano nila, old ceramic. Yan. Ginawa nilang ano guys, history. Oh, tignan mo naman, talagang antigong-antigo na guys. Oh. Mga sinauna. Oh, tignan nyo guys. Kahit kakapiranggot na piraso guys, talagang pre-reserve na nila guys. Oh. So dito naman. Mga banga guys. Oh. Mga sinaunang gamit. Ito yung mga sinaunang gamit. So, Silang baka. Mga baka. Oo nga. Ito Ito yung mga yung mga ano. Oh, plato ng sinauna. mga plato guys ng sinauna. Oo. Mga malilit na ano. Oh. Parang sa Pilipinas lang. Para sa labas. No, hasta el 22 no me hables porque es cuando sabré. Ito yung ano niya guys, sa may What labasan. a beautiful view. Oh, yan ah. Yan, fort. Ang galing ha. Ang gaganda. Wow. Ayun. What? Yan, dyan tayo galing kanina, dyan sa may baba guys. Kaya hindi natin nakita tong sa may kanan. Sa may kanan pala nito, ang ganda. Oh. Yan, dyan na guys yung ano pinaka-tuktok niya. Dyan. So yung guys, tara na dun sa may ano pinaka-tuktok niya talaga. Yan, ito na yung pinaka-tuktok niya guys.
Ayan oh. Ito talaga ang pinaka-view. Ayan ang pinaka tuktok niya. Oh, may mga display pang mga ano guys, mga canyon nung sinauna. Oh. Ayan oh. Oh. Napakaganda guys. Ito siguro yung ginagamit akong kanyon idun. Canyon. Ayan oh. So, ito na yung pinaka tuktok niya talaga guys. Ayan. Look at this. Over there. Oh. This beauty. This way, yes. Hush, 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 hush. Be quick. Talagang kitang-kita mo na lahat dito. Ang buong Alicante guys. Ayun. So yung guys, pababa na kami. Talagang mamamangha ka sa kagandahan sa may tuktok guys. Talagang makikita mo lahat yung kabuuan ng Alicante. Super ganda guys. Ang kagandahan pa kasi nito guys, talagang free yung entrance. Kaya enjoy mo talaga. So meron din siyang ano dito guys, restaurant kung gusto mong ano magmerienda. Ayun, pababa na. So yung guys, maraming salamat muli sa panonood. Sana nagustuhan nyo yung munti naming video dito sa may Alicante, yung Santa Barbara Castle. So sa mga bago sa aming YouTube channel, please don't forget to like, comment and subscribe. Hanggang sa sunod na video. Next video po natin dito na rin sa ano Alicante. Punta tayo sa may ano sentro. So yung guys, adios.